Welcome back to my YouTube channel. This is Adventuristic TV. Ang gagawin natin ngayong araw na to ay magpapalit tayo ng filter ng purifying machine. Let's go, guys! Today's video is so we're going to change the filter of this purifying machine. So narito ngayon yung ating mga gagamitin para sa ating pagpapalit ng ating filter. Halaga kasi napalitan natin yung filter natin para mas lalong malinis yung ating tubig. So this one is Wow PS-05, product of Wow, Worlds of Water. Okay, and this one is the PS-01. So this is product of Living Water. Okay, and the other one we have the Hydrocept. So this is very important para mas lalong maganda yung quality ng ating pinupurified na tubig. Ano pang gagawin natin? So tatanggalin na natin ito, then atin ang papalitan yung ating mga filter dito sa ating machine. So let us remove the filters dun sa ating machine. So ayan, atin ang puntahan yung ating machine para tanggalin. So kailangan na i-drain natin yung mga pressure. Yan, agad kong papababain yung mga pressure. Kasi pag hindi po natin yung pinababa, mahirapan po tayo mag-ikot ng ating filter. Yun, so kailangan natin i-drain yung ating tubig. Tanggalin natin yung pressure. So in-off ko muna yung kanyang mga control para mas safe tayo sa pagtatanggal natin ng ating filter, para mas siguradong 100% na hindi masisira yung machine natin. If ever na magtatanggal tayo ng filter na, kailangan natin ng sakuran para yung ating tubig ay hindi siya mag-spill dito sa floor ng ating refilling station. So ito naman yung gagamitin natin para tanggalin natin yung ating filter. Yun, yung bahay ng ating filter. So ang movement ng ating pagtatanggal ay will be clockwise. So susundin natin yung takbo ng ating orasan, yung movement niya ganun ang clockwise. So try natin. So this one. So saud na natin yung ating balde. And this one. So ayan, naikot na. So mahigpit siya. Pero natatanggal naman na. So dahan-dahan lang natin para tayo ay ingat sa pagtatanggal, baka masira. Yan. So, clockwise. Yan. So, bilas na yung ating tubig. Yan. Tanggal na. After na ma-drain na natin yung ating pressure, mapababa natin yung pressure. Zero na siya. So that is the only time na ating tatanggalin na yung ating mga
filter. Yung bahay ng ating filter, and like I said kanina, ay ang ikot nito ay clockwise. Okay, di ba? Napakadali na natin ikutin. Yun. Nilambot na siya dahil wala na siyang pressure. Yun. So, ito yung ating papalitan. Napapansin natin, ay lighting na. Kailangan natin palitan. So, yung isa naman, ang ikutin natin, tatanggalin natin. Ayan, oo. Ang galing ikutin. Ayan. Yun. Tanggal na lang natin yung filter niya. Ito yung filter sa filter. O, medyo mag-release difference yan. Kaysa doon sa isa. Kasi yung isa, yung unang dadaanan talaga ng tubig. Malulubog na tubig. Then, ito na yun, yung PS05. I-replace na natin yung isa. Replace na natin. So, kailangan tanggalin natin yung papel. Ito na yan. So, papasok na natin dito sa ating okay na yun. So, saka babalik natin. Walang tubig na nalagay na natin. Yan. Isa natin. Isa naman. Yung procedure, walang problema sa loob. Kailangan natin itama. Natin dahil isa-isa.
natin ay pakanan. Pakanan ng ating paghihigpit. Direksyon. Ang pagkakalas ay pakaliwa naman o counter. Pagkakalas natin ay clockwise o direksyon ng relo, takbo ng relo. Ito naman ay pagbabalik ay hindi. Ayan. Okay na po yung ating monthly. Dito naman po tayo sa ating quarterly. So, katatanggal na rin po natin. Yan, malambot lang po ito, walang pressure. So, kailangan natin i-release muna yung pressure natin. Kasi pag may pressure yan, mahigitin yung ating mga lagyan ng filter, mahigpit siya, masisira. Yan. So, palit ko na po. Kaya may mga maigit na rin kong surface. Ito yung ating PS-01. Natin. And lastly, yung yan yung pinaka-final natin, yung hydroset. Ikutin ulit natin clockwise, lambot lang po. Parts. Ito po yung ating hydroset. Yung pinaka-final stage ng ating filter. Ito na po yung bago natin. Yan yung ating ipapalit dun sa ating luma. Ito na, naka-set na siya. Stage na po ng ating filter. Ito natin ang ayos.
Tapos ating pagpapalit ng ating filter. Ito natin, bawang marumi. Ayan, yan. Ito. Okay na rin. Yan. So, okay na po yung ating ikinabit na filter. So, ang gagawin natin ay ating papatakbuhin yung machine natin ng mga 5 minutes. Para yung tubig na dadalo dito ay malinis din yung filter natin. Kasi may mga particles ito na present sa ating filter na kailangang ma-wash out muna para lalong mas malinis yung ating daloy ng tubig na ilalabas dun sa ating machine. Yan na yung ating pinalitan na lumang filter. So, nakita naman natin na talagang napakadumi ng tubig. So yan, tapos na yung ating nilagay na filter. Atin na po yung i-test. Ayan po, we're done. Okay na po yung ating quarterly. Then okay na rin yung ating monthly. So kailangan na yun na natin yung mga control natin para matest natin kung walang tagas yung ating kinabit na filter. Ayan po, stockless po tayo. Andun na po yung machine natin. Wala pong tagas. Ayan, wala pong tagas yung machine natin. Walang tagas yung filter na kinabit natin. Dito naman natin. So yan guys, tapos na nating madrain ng 5 to 10 minutes. So meron na tayong customer at yan sinasalinan na po natin ng ating tubig. After na matapos tayo sa pagpapalit ng filter. So, successful ang ating pagpapalit. Muli po, maraming salamat sa panonood sa aking mga subscriber all over the world. Thank you very much. God bless us all. Thanks for watching.